So now, mag-start na kami gumawa ng lumpia. Turon pala. Madali siyang gawin. Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa kami ng aming midnight snack kasi nagugutom kami. Wala kayong magawa sa bahay kasi lockdown. It's the 3rd day of lockdown dito sa Oman. So, we're bored. Sawa na kami kakapanood ng ng movie at siya kakalaro. So, we're gonna prepare our midnight snack. Na? At yung gagawin pala naming midnight snack, madali lang siya. It's our favorite Filipino snack. Anong tawag doon? Turon. With Langka. Yes. Matagal kami hindi nakakain ng turon. Tapos, nung last na pumunta kami ng Filipino store, nakita tayo ng saging na sabay yun tapos bumili na kami. Sinog na siya, hindi siya pwedeng patagalin kasi maano siya. Overripe siya. So, kailangan namin siyang gawin. Okay. So, let's go darling. Let's go to the kitchen. We're going to the kitchen together with my lazy husband. So, we're gonna prepare our midnight snack. We're back. Dito na yung mga ingredients namin para sa aming turon. We have banana. Anong tawag na banana to? Saba. Na bili namin siya sa Filipino store. And then, meron tayong langka, sugar, tsaka lumpia wrapper. So now, mag-start na kami gumawa ng lumpia. Turon pala. Ginagawa mo? Babalutin mo lang ito lahat. Tsaka i-close mo siya. We will wrap it with, I will teach you how. Okay? So, isang lumpia wrapper. Here. Tapos saging. Itong saging na ito, pwede nyo siyang lagyan ng sugar bag. I-coat pala ng sugar bag nilagay dito. Pero sa amin hindi na kasi meron kami langka. Alin nung kumuha na char. Yan Langka. Hindi yung pangit yun. Saging, tapos lalagyan ng langka. Patong. Lagyan natin kasi parang 12 pieces na kada to. Para mabango siya. Tapos, i-wrap natin siya. Ako ganito ako mag-wrap. Close ko muna dito.
yung langka sa next, another one. Saging. Pwede nyo siyang i-coat ng ng sugar bago nyo ilagay dito. Pero sa amin, hindi na namin i-coat. Kasi matamis yung langka. At saka ito mamaya, kakaramelize na lang namin siya mamaya. Pwede namin yung ito. Yung nabili naming banana. So, we cut it into half. So, kami ng 12 pieces. So, try kong doblehin yung yarap. Kasi marami ko yun. Para crunchy. Ay, hindi ko natin. Tapos langka. Anin ka naman. Dalawang door. Try mo. Para crunchy siya. Yun. Okay, mas maganda pag dalawang. Yan o, makapal siya. Lapit na kami matapos. 4 na lang. So, ako dadalawin ko yung wrapper ko. Para masaya. Para crunchy siya, crunchy. Dapat pala dinamihan natin yung bili natin ng saging. Kaso ano pa siya yung naging override siya. Okay naman na. Balik na lang ulit kami doon pag nag-crave kami na Turon. Sarap to sa coffee. Huwag natin ubusin prituhin. Tapos hindi na kami sinabi sa coffee. Prituhin tayo. Ano? Ubusin kami yun. Ay, lang na ba? Tatlo. Ay. So ito, isa, dalawa, o kasi dahil tatlo. Sarap mo, ganun maganda yung Nag-sanitize na pala kami ng kamay namin kanina. Oo, kami na naman nagkain. Last two. Wala na. Tatuhin mo na yung isa. Sobra pa. Isa lang to. Para dito. Isa lang to. Ay, dalawa pala to. Hindi mamaya yung last, itatlo mo. Kasi sayang yung lumpia wrapper. Sarap pa naman itong lumpia wrapper na ito, no? Maganda siya pag napiprito. Tumikiat. Okay. So, ikaw na yung gawa ng last. Yes. Last. Yung pangit ko. Yeah. Wala akong chest. Uy, lang yun. Muscle. Juju. Meron akong juju. Ay, wag dito. Dito pala dapat. Yan, we're done. Last. Para sa Turon. Malaking turon. So we're done.
sprinkle ng ng asukal habang nag-ano na. Kasi magka-caramelize naman yung asukal dyan sa top niya habang nag-prito siya. Parang malakas ata yung yung apoy. Oo, kasi pahinaan natin ng konti. Kasi medyo mainit na siya. So there it is. Waiting! Madaling araw, gising na gising pen. One eternity later. Tapos ako magluto. Tsaka Now, we're gonna do the taste test. Kung masarap ba siya. Kadalasan kasi nang nakakain ng turon lang talaga sa loob. Walang kasamang langka. So, we'll check kung masarap ba siya. crunchy.